Imagine lang, okay na ako kayo. Kapag na? Ay, mahal si Baldo. Yung si Baldo. Sigaw, sigaw, sigaw. Sigaw. Ina. Gamadi. Grabe yun, Jen. Kasi ba yung type niya eh. Go, baby. Ilang ka type na siya. Oo, ayan, kasi binati mo. Ay, pinalabas na si Bibi. Sina? Mayayahan ko sila. Nang pakialam ba? Okay, galing. Sabi ni Buddy, tingin si Buddy at grabe na kasali ni Buddy. Grabe naman sila. Pinapasok na ako sabi. Mag-ano na nga lang ako dito sa TikTok. Mapagpapag ba kayo? Ano ba sabi ko kayo? Bakit? Bawal. Bawal? O bawal? Hindi, may mga ano, hindi ka makapagpa-picture. Pero ang waste na yun. Yung mga swerte lang yung mga ano eh, di ba nag-warm up sila? Di ba tabi eh, ganyan lang eh oh. Yung habang nag-warm up, may natapik kay Rad. Picture. Tas Ryan. Gumay naman si Rad pag ganun eh. Wale. Wala nga ako pera eh.
Siya pa rin. Sayang yung mga save. Parang may nangalap lang mapisi. Napasok ba si baby? Napasok ba si baby? Kakaroon ng set 4 yan. Ayaw na lang ibigay. Si Bea kamukha niya yung pisa ko. Sino? Si Bea. Pinsan mo? Mga kamukha niya. Kaya medyo chubby lang yung pisa ko, pero mga kamukha niya. Manawid sila. Si Balbus, company. The Flying. Then Lasso. Yes! Parang hirap na kunin yung coach mo ano, Tineo. Yung Harvey parang isisil.
Boom! Isa, tugo. Besh. Outside. Isa na lang. Grabe naman kayo. Ay, papasok na si Nangyari doon. Ano yung injury niya? Mike, baka yung dating injury niya. Bye, bye, bye! Kaya lang. Go, honey. In! Tapos sila. Oh, pagod na sila. Tignan nyo. Tatapos na nila. Uy, mag-ready na kayo ah. Mga camera nyo ready na ba? Galing mo ba? Tayo pa yun na
Hindi, naayaan yung iba. Oo. Tune up lang naman yan. Boom! Sabi ka to. Ay, pinatalo ka na isa na lang. Yes! Hahabulin pa yan. Talo pa Ateneo.